Ayan, aakyat kami sa bundok. Ayan. Aakyat kami sa bundok. Dito po kami sa bundok ng disyerto. Ayan. Aakyat kami. Doon sa baba. Kami Agsimawa. Kukuha kami ng salagubang. Ayun, sa baba. Lamig oh. Nandito na kami sa bundok. Nandito na kami sa bundok. Ayan. Upo tayo dito. Yeah. Maganda sana kung meron tayo internet na para mag-live. Ano to, naka-video na to? Ganito? Oo. Patingin. Hindi, ay, pindot. Yan. Yan. Adiba, nandito na kami sa Pilipinas. Ay, nako. Hirap ng buhay. Kahit ang lamig-lamig, dito kami sa bundok. Dito kami sa disyerto. Ayan, yun yung sa baba. Yan ang baba. Yan, baba yan. Yan ang baba. Lamig dito guys, sobrang lamig. Tambay kami dito sa taas habang walang ginagawa. Ayan, hinintay namin yung mga utos ng mga amo, kaya umakyat muna kami sa bundok. Ayan yung kasama ko, lakad ng lakad. Hirap kumita ng pera guys, kahit sobrang lamig. Dito kami sa disyerto. Parang ano, nakakamiss ang Pilipinas pag ganito. Ang dami kasing Pag ano, okay ka. Christmas light yan. Okay na. Ayan ang video. Ayan, pag pinatay mo, diba na nakabigyan mo? Ayan ang patay mo. Yan ang ano, yan ang video. video. Tapos pag pinatay mo, ulitin mo. Yan mo, patayin mo muna yung ano, yung i-delete mo muna yung iba. Mamaya. Titingnan ko. Tingnan mo, pares na tayo ng mata, wala na yung maliit tayo sa mata namin. Yung, yung mata namin lumiliit yung isang mata namin kasi sobrang puyat. Isang linggo na kaming walang tulog guys. Isang linggo na tayo walang tulog. Tapos maghapon nagtatrabaho, magdamag. Tapos walang tulugan. Ayan. Yung mata namin guys wala na, lumiit na yung isa. Ayan, ito yung kasama ko, taga Marawi. Naghahanap kami ng kalaban. Naghahanap ng ano. Yung kalaban namin yung mga amo namin. Sobrang pinupuyat kami guys. Yung mata namin wala na. Sobrang. Winawala lang namin yung ano, yung antok namin kasi sobrang antok na kami, kaya umakyat kami sa bundok. Andun sila sa baba guys. Ayun, nandoon sila. Tapos nandito kami sa taas. Pagpatay dito? Yan, video yan. Pagpatayin mo, pindutin mo ulit. Yan. Aywa! Lama fina tahat! Mungkin folk! Mafi shuf! Mapina. Yan yung bata na ano, mga makukulit. Yan yung kasama kong Muslim, nagtanggal na nagtanggal na nagtakip. Kasi yung amo yan nandoon sa baba. Wala namang lalaki dito. Bakit sila? Walang mga... Kasi ano naman, yung mga lalaki nandoon sa kabila. Alam nyo, Paskong Pasko na sa amin dito guys. Ayan, meron na kaming Christmas light. Yun, Paskong Pasko na. Kaya dito na lang kami, ano, magpasko sa bundok. Dito na kami sa tuktok ng bundok.
Hirap kumita ng real. kahit isang real lang daw pagtatrabahuhan namin. Kaya dinadala kami sa bundok. Ayan, gusto niya ng asukal guys, dito libre oh, yan oh. Yan, asukal na brown, dami dito. Ito guys oh. Buhangin. Yan. Mahirap talaga maging maganda. Hi guys, so yan. Hi guys. Dito kami sa bundok. Tuktok ng bundok ng Riyadh. Ayan. Dapat pala ginamit ko yung Video din sa'yo?